Kumusta? Today's video tayo ay inibitahan ni DGGG or Davao Food Guide. Davao Food Guide is one of the most nakasikat na food vlogging page sa Facebook. So ayan, binigyan tayo ng chance na makipart sa isang opening ng store dito sa Quezano, Masarap, Davao. Pinagiyan sila Yuna, doon na support for kasi maglalaro sila ng arcade. So tara! Grabe yung intro ko, hiningal ako. Third floor, tabi ng Samsung. Timing masyado yung opening nila. Yung mall na pinili nila kasi pinili nila ang gym. So sa gym mall kasi kami parati. It's an advantage to us. Ayan, so hopefully ma-meet natin si Dayan dito. Pero feeling ko wala siya dito. Ayan, so mag-claim tayo ng voucher ng store na nag-open dito sa Rizal Mall. And papakilala ko sa inyo kung anong store na yun. Ito talaga yung kahinaan ko guys, yung hanapin yung event ang banda. So akala ka doon na Samsung, sa kabila pala near Canon. Ano naman Canon dito or baka colors. Ayan. Ay, nawala na naman ako. Ang problema ko lang guys, kung walking vlog ako is madali akong hinihinga. Panda. Yun, Donice. Maximingo is doing good. Ayan, so naiba na naman yung mga decoration dito sa Quezano Mall kasi Chinese New Year na. Kung try patyo na naman. Kung hipatry ka ako. Kumusta ba kayong lahat? Okay lang kayo? Ako okay lang. Kasi okay lang yung bank ko. So ayan, bukas may vlog na naman tayo kasi nagbabalik loob ako sa exercise. Samahan niyo ako bukas guys. Ayan, so upo lang muna tayo dito. Ayan, tayo lang konti. Check ng mga notif. Nandiyan na ba sila? So waiting for the chat ng iba para sabay-sabay na kaming mag-claim ng voucher namin. Yan guys, sobrang lapit nyo. Ay nako, hindi ko pa masishare yung aking next YouTube sahod kasi hindi ako nakaabot sa threshold na $100. So pasensya na muna guys, baka next time. Upload lang muna tayo ng upload. Ayan, ginawait ko lang si Richard para makalapit na ako doon. Richard is also a vlogger. Isang emo na vlogger, madramang vlogger, char-char na vlogger. Charap ng char. Tayin ko lang siya tapos sabay na kami lumapit doon. Kasi naiiya ako ng isa. Ayan guys, dito na ako sa store na sabi ni Davao Food Panda, Davao Food Guide. So antayin ko lang si Dayan dito, yung mayari ng Davao Food Guide page para sabay na kaming kumuha ng voucher. Ayan yung store nila, Donice, malapit sa tsaka ayan. So ang sabi nila based sa kanilang description
promotion sa kanilang event. Donice is an ice cream filled donut. So excited na kung anong lasa niya. Baka matry natin siya maya-maya kasi bibigyan tayo ng sample or voucher na mayami. So tayin ko lang muna si Dayan, then let's go back here later. Tara! So ayan guys, I'm here, nasa may Donice banda. So trying to make something for us. And I'm with Chard. Hello! Hi, Hi Chard! Hello! Una siya ang pinaka-dramatic, pinaka-char-char ng vlogger sa Davao. And we're waiting for our voucher. So yun yung kanilang menu. 20 pesos. 80 to 100 pesos lang siya. And you can choose your toppings here. So ayan guys, so they gave us 3 vouchers of donut or don ice. So pili tayo doon kung ano yung try natin na flavor. Pero I prefer vanilla na lang or shall I say ultra ice, choco fudge, etc. Depende. Ito si Ma'am Pen, pinapilit. Another vlogger. Ayan. So, try choco fudge brownie muna. And then, I think the rest later na lang sa mga anak. So, the correct pronunciation of their store is Donice. Donice. Akala ko Donice. Grabe dito ako pagpuan kanina ba? Nahuna ko kung saan tama pronunciation. Tama siya po. Wala siya ganyan kaya saan mo siya ganyan. Donice is actually the first ice cream filled with donuts here in the Philippines. I got the concept in America and I decided to actually bring it here in the Philippines so Filipinos then they can try something like this because it's really delicious. What is your bestseller ice cream? The bestseller ice cream so far, I would say the mango float, the Himalaya, and the chocolate fudge brownie. And cookies and cream, yes, those ones. Thank you. You're welcome. Ayan, so mag-order na ako guys. Oh, yun lang. Ayan, so in-order ko this ultra nice choco fudge brownie. Nandito ako kasama yung asawa na ulo. Tumudugo yung ilong ko guys. Hi guys, so finally I'm here with Hello food guys. Sarap. Look at Bill. Tawali mo na pero. Kita si Char. Pinaka-drama, pinaka-char, Kubay height na vlogger. Ice cream filled donut. Don ice. Ayan, dumadami na yung tao. Spread na naman ito guys. Grabe yung eto na. Tikman na natin yung kanilang choco fudge brownie. Having ang mukbang sa may Gomone. Samahan nyo kami guys. Hello guys, so dito na kami ngayon sa Gomone. Tayo na namin si Dayan.
So mamaya mukbang ako. Pero i-close ko yung vlog after ko na mag-mukbang. Okay. Watch out for my exercise vlog tomorrow. So that's it for our vlog for today, mga kabang. So visit Donice, Doughnut with ice cream. Doon sa Gym of Davao, from Davao, 3rd floor, fronting Samsung. So, sira ako ngayon. Yan ko na yung vlog. So, guys, always love your family. Bye, kabangs!